Hello guys, good morning guys mga lods. So ngayon mga lods, for today's video is kuha tayo ng mga suso. Di yung suso sa babae mga lods ha. Huwag yung mga samain. Dahil yung suso na kukunin namin ay suso sa kahoy. Yan mga lods, yung suso. Meron akong recipe bago sa suso mga lods. In Bisaya sa suso is hila-hila. In English is snail. Hello mga boys. Shoutout ko sa mga boys sa Odis Leo. Hey, shout support na mo. Okay. Ngayon lods is pupuntahan namin yung isang fighter. Silang dalawa mga tank lang yan. Yung mga fighter natin, pupuntahan natin. Mage. Isang fighter. Para may supporter tayo. Sarap ng buhay ng probinsya. Sa Carones na natin sa Kalibunan. Alas Kalibunan sa Carones. Nanguha na taog kuhan. Para sa itong snail sisig. Kanya, para panyod to. So guys, tabang di? Alright, okay. So shall we start now? In 3, 2, 1, go! Ngayon mo sa akin, sasaktan ko. 2 hours later. So mo siya guys, amuang hunter diri sa Dumanhog. Atong tourist guys. Ngayon mo sa akin, sasaktan ko. Ayan guys. Okay, you're the best hunter. She is the hunter. Okay. Mo siya guys, ang suso guys. Dili suso sa babae ha. Gago! Ako unsa siya ka hunter mga lods. Jem, hello sa akong vlog Jem. Hello. Hello! Alright. Gago ka pala. Ibigay ka. Guys. Apa di paklo ato lagi? Ako na. Ito siya guys. Mga siya ang hila-hila. Mga siya guys oh. So dire pa na nga area guys. So mga to guys is nakalubsong ang kita dire sa Kalibunan dire. So ngita pa taglayan kay punan pa na to ni para madaghan bagyo to ang sisig. Time check, alas 12 na di ay. Pas mo kita nila. Sige lang kay. Continue lang natin kuan. Panguha. So, tara. Natay ta guys. Oops. Need balance. Oops. Okay. Guys, Taxi. bagong klase ng suso. Okay, give me that. Kasi tawag ni ka Tagsoy? Ay sa alaga. Ano yan? Parang ano siya di ay? Parang teenager. Di lang kaon di Jem. So, kanon to naon niya. Apil na sa tong kuan snail sisig. Snail sisig with egg. What's my name? Ajkal. Archcal. My name is Onula. Ay, salay! Madam. What? Man, I'm so. So, naabot na kita guys. So, muna guys eh, idunod ang kuhan guys. Hila-hila. Hila-hila sisig. So, kung ano siyang kuhan guys, sayang bagyan namin. Inihintay.
Ano na siya paglimpyo guys, oh. Kuha ang gina siya tinay, kaya pait nga na siya. Ay siyang ginagawa na. Keep on. So mga ni guys, is the finished product. Ang ingredients guys is first is ng ahos. Bawang. Ahos, itlog, oil, patik sarap, and sili, puti. Yan. Hindi mo ang asin. Pati asin ng gamay o ganing-ganing. Or liquid seasoning. Huwag mo ano yung pinirapantis. So, talis lang. Oh. Nice. Ahos siya, be. Sili, inuha na. Ayun o, anong ahos, lain, pindi. Pili. Soy sauce, soy sauce, Add nor seasoning guys. Diyan lang sakay. Diyan lang. Ito na ibutin? Wala na ibutin guys. So mga guys, bakwit ni guys, kaya wala na ibutin. Nahurot, gago. No, dala ka ng kanya nga kutsilyo kay. Okay. Hindi, ako kuchilyo eh. Tuwa na kayo dala na. Kada na ka. Nice. Tani yung ikon kuan? Kalimutan natin yung magic sarap. Gago. Pare siya dong eh. Ya para tangan. Kalimutan. Hindi ka, hindi. Pagkasi na mo po mo. Yung, Timpla ba? Timpla. ay pagbitsing-bitsing, ano yung magic sarap? Ayun. Straight na. Diba? Ngayon ka na. Apet gitu guys. Ano ba yun? Sa ano guys? Ayun! Gusto ko init yung Paano ba kaya? Ay, minana. Pagtana ng mga pagtana. Ay, minana. Wow, what a nice. So, next is the egg. Huwag na-apel yung puti. Tama ba? Nasa ito. Nagkakosel ko ito. Kira ka ulit. Ako yung tipilaw. Asisigay ko. Ano ka? Plato nga. Kan? Putaw nga plato. Ito, ito na yung ano guys. Ginahan ka pran ako? Sige, siksik ning ge. Sige. Ano na agyan? Ano na siya? Yun na na. Ano ba? Dami ka na. Abe, plato. Ay, sadari sa right eh. Kanila ko siya. Kulit mo sito ito. Kuha ka naman sito. Yeah. Marag sisig tayo. Marag busito ang sisigon. Nakoy kuha na. Ito mo? Ay, agyo. Apel, apel egg. Are you ready to eat? Eat all you can. Kawan banyak bahaw guys. Bahaw is life.
Okay. Ikaw, hinaw naman ta. Report na magkakaroon na. Father, Son, Holy Spirit. You Lord, for the fourth Mary, save Ellie, amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, amen. So, Kainan na. darang sisi guys. Okay. So ako na ni tabunan. So mo na ni. In 3, 2, 1. Let's go. Ay! Ayan. 1, 2, 3, go! Yo! What's up? Lamia guys. Serious. Kung kamilingaw sa niya, bahay. Kung wala malingaw sa inyo, Sulayin na niya. sulayin ni... Lami pa kayo na niya. Kuhan, pag yun, tambal. Tambal Matupas mga hubak, katabulangan. utag hubak, pakanlag, butilyang buak. Wow. Kano nyo ito? Chili snail sisig. Chili With snail sisig with egg. So mga guys, shout out lang nyo guys. Hindi po sa may. So, thank you. Yo guys, so mga mananap. So mao to guys. So ang ganamo ato guys. So adto lang ko sa kalibunan, naara sa dito daghan kayo. Ano pang wagi ato guys, mabuntag yun guys. Look at this. Look at this. Mabuntag isa ko kanon guys kay kuan gud kan timbugnaw. So naras las mugbo ba pero kung init na yun mahapon na naras las tagas ang lisod gikuan. So nakita naman nagway ka. So mao to ato ang recipe today. This video is say tawag ato god? Chili snail. Kalimot ako sa kalame. Si Pero trip nga recipe. So para nila guys, so hope nalingaw mo tong video guys. So before ka main sa video guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Subscribe, share. Don't forget to hit the all notification bell para ma-update ka sa akong mga next video. So before ka So before naman guys, dara nito magpa-shoutout guys. So salamat nyo guys sa comment guys. Salamat yun kayo sa support mo na. So sa ikaw na. So shoutout ni Shout out ni John Earl Casirio Kunot. ako na shoutout ni John Earl Rosario Conot og ni Adrian Bauzon Baya, Michael Gams, Riza Fernandez, Barbie Jonah Patinio, Lisa. Barbie, Ibes Ligaste. yes, and Ayen. Ayin May Alpas, and Jermaine Lanyuhan of Ligar. og ni Jerome O. Managa. og ni Scott Scott Rose Rose Songwangnon and Bangbuangon. Christopher, and also sa among kuan sa una ng sa among kusinero sa una sa UDT ako tanggil ni shoutout ni GR Pens Dilipenya alias Pulas. Sa akong classmate si Miss Lane Lisa Serenio og si Si Kenneth Nagululas. Og ni sa comment sa YouTube mo siya guys si GTM Gaming YT, si Vipro og si Zayn Janea. So mo to guys, so salamat nyo guys. So mo na to. salamat na guys. Hope nalingaw mo guys. So kato na ning ng video. So subscribe ha. So para abangin na mo mga next video. Wala na. So ito guys, ato na nitapos ang video guys in 3, 2, 1, Bye-bye. go!